B. O, pwedeng sa sunod mo na lang ako ipabisto. Garo ka ta nga Elena. Tano man. Nasusupog kaya ako. Di pa ko ready, B. Tamo susupog ka man. Siyempre, baka magsabi si tita, si mama mo na makanus ako. Garo ka ano, B? Baka manarog kayo si mama. Malay ko, pero nasusupog talaga ako. Tiyan man ni. Di ka na masupog, ta. May ko mambagang supog, dahil supog ka mambaga. Mangirit na ko. Joke lang. Love you. Ha? Love you. I love you. Ha? Sabi ko, ha? Hotdog. Hotdog. Dalan mo na, tumadumay na kita. Sabing sa sunod na lang kaya, B? Sa sunod, pero ibang babae naman papabisto ko kay mama. Ano? Joke lang? Sige na, ngunyana. Duh. Many unbearable hours later. Ma! B, baka mahayo mo niya si tita. Si mama mo mahayo man garo. Yaon to B. Tig-chat ko na to. Duh. Ma! 20 minutes later. O Noy, yaon na pala ka mo. Hello po. Bless po. Sige ni. Salamat. Maglog muna ka mo. Noy! Ayan na niyang bata mo, Noy. Iyo po, ma. Iyo na yan. Ay, maurag man talaga pumili ang maki ko. Magayin-gayin man pati, oh. What you doing? Where you at? Day man po. Noy, maray pa magkuha ka muna duman ng snackan. Kuha ka muna duman ng snackan, taba ka magsabi si panugangan. Di pa para pagutong ta ang akin niya. Kuha ka muna ng snackan. Sige na. Sige mama, kuha muna lugod ko. Sige, diyan muna ako. Uy, Ne. Po. Ano man nagustuhan mo di sa aki ko? Takanus-kanus naman, nagpatol ka mambaya. Ano man nagustuhan mo ni? Ay grabe man po. Di man po makanus, di man po mabuoton po, mabuot. Ano ni? Mabuot po, sabi ko. Ay mabuot. Ay mabuot ka pala, Noy. Sa kuya nga ni, dahil na ito magrespeto. Mabuot pala ni. Si mama talaga. Tapos ano pang nagustuhan mo sa aki kong makanuas? Ano pa? Mahigos po, tato po ka mga gibon sa harong, mga linig-linig, garo po ba yan? Mahigos po. Ay sus Maria ni. Ultimo nga rin maghugas, magsamod-samod, magsapana. Dayan nagkakagibo dito sa harong ni. Mabuuton, mahigos. Ay, ano nga rin kiyan ni? Di pa parang hambong ka kay naaki ko. Di man huga ko niyan. Di man magigibo dito sa harong. Kaya, bayaan mo na. Suwayan mo na. Jowa lang.